What's up mga ka-exorize? This is Papa Sep TV and for today's video, ang pag-uusapan natin is kung paano nga ba mag-loan kay GCash up to 15,000 pesos, no? So, yun ang pag-uusapan natin. Pero bago ang lahat, intro muna tayo para mukhang pro. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. So, nandito na tayo guys sa GCash application natin, no? So, at i-click lang natin dyan si GCash. At ayun na nga, guys, nag-open na si GCash, no? So, antayin lang natin mag-loading, no? After nun, guys, is syempre maglalagay tayo ng PIN code, no? So, maglalagin tayo kay GCash app. At nandito na nga tayo, guys, sa dashboard ni GCash. Kung nakikita nyo guys, ang balance natin dyan ay 247.09, no? So, nakikita yung balance nyo dyan. At syempre guys, click lang natin dyan si borrow. Yan. After nyo maklik si borrow guys, is i-click nyo naman si G-loan, no? So, top na lang yan guys. To, click nyo si G-loan. After nyan guys, isabi ito is pwede daw tayo mapag-loan up to 15,000 pesos, no? So, ang term natin dito is 9 months, no? So, ang interest niya is 3.99%. At may 3% siya na processing fee, no? So, paano ba ito gumagana? So, click natin yung Get Started. Yan, click natin yan. And nakikita nyo nga dito, guys. 5,000 loan amount details, no? So, gagawin natin yung 15,000. Try natin makapag-loan ng 15,000, guys. So, yan, na natin. At syempre, guys, click lang natin dito yung select purpose, no? So, try natin select purpose. Ang nilagay natin dito, guys, is pay bills, no? So, click nyo lang sa baba kapag tapos na get started or get this loan, no? So, ayun na nga, no, guys. Hindi nyo makukuha ng buo yung 15,000, no guys? Kasi nga may 3% na processing fee, which is nagiging ano na lang siya, 14,550. After nyo review yan, is click continue nyo lang. At dito guys, is titingnan yung mga personal review nyo, no? So, kung tama ba yung information nyo or mali. So, pwede naman yan i-edit, no? So, after nyan is click next nyo lang. Tap to naman guys is mag-fill up nga kayo dito ng mga basic information lang naman. Address, nickname, or complete name nyo, no? So, after nyan, i-swipe nyo lang pataas at maglalagay kayo dito ng character reference, no? Dapat yung character reference guys is GCash user din dapat. Pero ang nalagay dyan guys is emergency contact, no? Pero character reference na din naman yan. Para make sure na ma-approve kayo guys is dapat is GCash user din yung ilalagay nyo sa emergency contact or character reference, no? After nyo mapilapan lahat yung guys is i-review na lahat. I-review mo lahat ng mga information na inilagay mo at kung may mali is pwede nyong i-edit yan, no? Para balikan nyo, para itama yung may mga typo error na tinatawag, no? Kapag okay naman na lahat at walang mali is click submit nyo lang. At eto na nga, no guys, ito na yung G-loan natin. So, ang monthly amortization natin yan guys is 2,267.17, no? Sa loob ng 9 months, no? So, may interest siya na 3.99% din, no? So, nakalas na dyan yung processing fee na 3%, which is 450 din yung bawas. Kapag okay na guys, is check nyo lang yung dalawang box niyan and then continue nyo lang. After nyo ma-continue guys, is continue nyo ulit to. Yan, antayin nyo lang. After nyo ma-continue guys, is maghihingi si GCash ng OTP number, no? So, antayin nyo na lang mag-text yung code or OTP number dyan sa number nyo at ilalagay nyo dito yung 6-digit number. After nyo may lagay guys, is eto na nga, no? Dito is your loan application was successful, no? So, successful tayo nakapag-loan kay GCash ng 15 pesos, no? So, napakadali lang, no? So, click OK nyo lang, no? So, balik tayo sa dashboard natin.
At nandito na nga tayo sa dashboard natin guys, no? So, naka-direct na sa natin, sa GCash wallet natin yung niloan natin. Direct na siya, no? So, pwede na natin siya i-loan, no? I-loan tuloy, i-withdraw sa natin, Mastercard or ATM card ni GCash, no? So, bago na guys, ipapakita ko muna sa inyo yung amortization ni GCash. So, ito yung amortization guys ni GLoan, no? So, August tayo, 2024 tayo mag-i-end ng ng loan natin. So, yun nakikita nyo guys, 9 months yan, no? At i-back natin guys, punta tayo sa calculator natin, kukommute natin, no? So, 2,265.17 times 9, no? So, nagpapatak siya guys na 20,000, no? So, ito yung niya, yung 5,000 plus na interest sa loob ng 9 months, no? So, i-divide natin yan sa 9. So, ang interest niya per month is 600, no? 600 plus na din. So, medyo malaki din yung interest ni GCash, no? Compare kay PAYMAYA, no? So, PAYMAYA kasi guys is monthly, siya, month lang, isang buwan lang bago mo mabayaran yung loan. Dito kay GCash is pwede 9 months, kaya mataas yung interest niya, no? Pero si si PAYMAYA is 7,000 is, lang yung babayaran mo is 500 lang or 700 lang per month. Also, parehas lang din naman, no? Hindi rin lang naman sila nagkakalayo ng interest sa pagpapautang, no? So, yun na guys, kung nagustuhan itong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you and God bless.